DJ Makisig, ayan, na nag-upload tayo dyan ng mga video. Ayan, ayaw dyan mga harambugan sa radyo, ayaw dyan mga pang-promise. Ayan, si DJ Rocky kaya, dahil pag-share mga video, ay. Ari ko. Happy listening dyan sa Ladylet Canteen. Ayan, happy listening po. Ang lakas ng radyo. Salamat. Diyan sa mga nagkakarakan mga customers, diyan sa Ladylet Canteen, kataid ni Kuya Bong. Diyan sa Barangay Peña Francia, Naga City. Happy listening po. Ayan. Lugod man ang mga customer po ninyo diyan, maugma malaog na gutom, maluwas na basog. Matindi. Yan, maluwas mga pangga na mainit ang pamayo tagutom na, pero pagluwas sa kantin mga pangga nagtitinga-tinga na. Di nag-ray na. Happy listening sa mga customers dyan sa Ladylet Canteen. And also sa lahat din ng mga kainan, mga karinderya, mga restaurant na nakantabay sa atin. Salamat po. Ayan. And also, siya nga pala mga sa mga dahil ako nagla-live ngunyan mga sa Energy FM Naga Facebook page. Inan-publish ni Facebook si Samoy ang Facebook page na Energy FM Naga. Kaya hanggang ngunyan dahil papig-publish, mamang rason kung tanong tapig unpublish. Ini man kaya si Facebook man kaya. Basang lang na nga unpublish. Ano? Kaya dahil kita nakaka-live sa Facebook. But anyway, sa DJ Makisig, nag-upload man kita ng mga video. Kaya don't worry mga pangga. Ayan. Mga ka-Facebook. Meta na bagang upload yun Facebook mo niya? Bako naman Facebook dapat ang upload. Meta live. Bako ng Facebook live. Di ba? Dapat pag mahagad ka ng Facebook sa crush mo, sabi mo, crush, baka pwedeng mahagad ang meta mo. Pero ibang meaning ha? Pag hinagad mo ang Facebook profile kang sa emong crush, garo iba ang meaning pag sinabi mong meta lamang dyan. Garo iba ang meaning, di ba? Pag hinagad mo ang meta, kung ikay na crush mo, kaya bago na baga pangarang kang Facebook, meta na. But anyway, so happy listening din sa mga panggatan na nasa Facebook niyan. And sa mga kansuod ma palan mga pangga, International Women's Day kansuod ma. Ayan, kaya sa mga mga kababaihan niya itong mga pangga. Ayan, happy International Women's Day sa Sendo Gabos. Lalong-lalo na sa Endo po mga agom, sa Endo mga misis, sa Endo mga aking daraga, mga nanay, mga amigo. Siyempre, iiba taman sa mga kulasisi. Happy International Women's Day! Kumbaga, pantay-pantay ang gabos, binabarati ta gabos, mga nanay, mga girlfriend, pati kulasisi, kay bana na. Dahil na ka maghapot kung ano ang kulasisi, aram na yan. Ayan, happy International Women's Day. Ayan, naalala ko si padihong ko mga pangga. Naalala ko, nagpara-istorya ito sa kuya. Kunyan si misis niya mga pangga, ang istorya sa kuya kitong padihong ko. Ngaya si misis, pag may pigigibo yan, halimbawa naglalaba, nagluluto, namamlansya, naglilinig sa harong. Pag may ginigibo si misis ko tinatakot ko yan pag nagrereklamo. Pag busy bagaan mga misis, ang mga nanay sa harong, perming mainit ang payukayan, busy yan, naglalabang ngaya, mairiniton ang payukayan. Sabi ko rong padiyong ko niya, si misis tinatakot ko yan, naglalaba yan. Pigsasabihan ko yan, pag nagreklamo ka, papalitan ta ka. Inya ko.
Nga ko pa di maisugong ka man na maray. Ha? Believe na talaga ako sa emo. Araw ka palang kain ka tibay, kaurag na mister. Ano, tigasing ka talaga. Dahil ka nagpapa-under sa misis mo. Ha? Sinasabihan mo habang naglalaba. Sinasabihan mo pag nagreklamo si misis mo, papalitan mo. Ay, padi. Araw ka o kayang katindi. Ano? Yago, paano man Yago padi kung magkunyan si misis mo, magreklamo talaga. Tapos sabi mo, pag nagreklamo, paano kung mangyari na magreklamo si misis mo? Ay dinadagusan ko pa di, pinapalitan ko. Sa ano pa di? Sa paglaba. Pinapalitan na sa paglaba. Akala ko sa sanglian ng agom. Papalitan pa ng paglaba. Araw ka palang ganyan pa di ka orag, tigasing ka talaga. Ngunyan dahil ako bilib sa emo, tagrabe ang kahambugan mo. ang padihong kong ito, dahil ko na ngaranan mga pangga, basta iyon na ito. Grabe ang urag, ano? Inaanggutan si misis niya, matindi, matiba. Dahil ko niya ako yan kaya pa di, dahil ko yan kaya.